Una-una, nagtanong nagbitbit tagbot. Di buta na di lagi na mawala lagi wala mga auto na syaro. Grabe gilalisan na mo tubig na napoy asawa matulog sa sala ni tungod lang aming lalis. Hello there. Mga yo, what's up guys? Boss, now karon diri sa Pilay Sports Center. Siyempre sa kupanggingon sa akong mga vlog. Preparasyon ni para padulong sa dulang. Medyo okay karon ang among pagani kay medyo hello. Medyo at least karon medyo walay ulan kaya medyo marami ang mga gajaging karon. Ha. It's time to libakais all the people here. Okay. Siyempre diri para makasulod ka kailangan ka. Para klaro nga entrance. Dati may mga rubber pa diri. Pero karon wa na rubber. Pero in fairness, kasi klase yung mga gajaging diri. Hi. Kasi klase yung mga daging diri, naiuban gajaging, naiuban galingkod ra. Naiuban wala ga baklay lang murarag na sa mall. Ang uban uyab-uyab kasi klase yung mga purpose sa mga tao nga na dinhi karon. Oga, of course, I am with my family. Oh yeah. And because this kid is already fat of too much of eating, so you have to run. So medyo bibo karon kay wa may ulan, di ba? So kasi klase mo makita diri sa Kupanggingon. Yan, may uban inspired. So uban ng mga love life. Napoy uban tungod kay broken hearted. Mag-gym dayon, mag-run, ana. Puslan man nga bulag nami, ana. Ay po doon diri kapaniid po ng uban dinhi. Single. Oh. You guys just stay here, right? No, mudagan lagi sila. Oh, di you run, then I'll stay. Ano man? Wala kasi may mabantay. Hindi ako bit-bit. Lain. Hindi mo sakripisyo isa. Sige lang pero. Eh, lagi useless. Wala ko raman. Oh, di lakaw rin putanan. Una-una, nagtanong nagbitbit tagbot. Di buta na di lagi na mawala lagi wala mga auto na syaro. Grabe gilalisan na mo tubig na napoy asawa matulog sa sala ni tungod lang aming lalis. Ibutang na yun syaro na yun. Grabe kung tubig kawaton di mamalitag tubig daghan. O kani ang mga apil-apil maguni sila di daw magstay. Pero tanawa karon taw-taw. Usa ka tuyo kani mundang ani ron. It's different now. Ang ilang pan wala na. Dili na rubber. Balik na simento. Sa'yo na itabo sa sports center. Let's race. Ganun talaga. 1, 2, There's politics involved. Butang lang yabi na. Okay. So you guys run. Do not walk. Just overtake us. Bye. You're rusty. You run. Not so fast. Just jog. Jog lang. Jog. Sige na. Alright. Rock and roll. People in the world, baby. Siyempre kita, baklay lang tani. Or dapat diri sa sports center, pagbawal ng mga kanang mga mugbo nga shorts. Kay kumutan na ta, magluyam ta. Kasi klase yung mga dinaganan, na dinaganan sa expert. Nay kanang uban dinaganan nga murag wala na ugma. Apoy uban ng mga dinaganan nga kanang murag sila gadula-dula. Kasi sometimes ang katawan ng kayo, dagan kay mga tao na mag-run karon, kausan lang sila nag-run, abi nila nagniwang na din sila. Kailangan maguna consistent, 2 ka bulan kaya na. May ubang tao makadagan lang kausa. Once a year lang, abi nila nagniwang na din sila, nakatuyok lang. May uban muksog mudagan, pag wala mukaundig pansit. Kasi dapat kasi 80% diet, 20% exercise. Problema kusog mo dagan, bro, kusog po mo kog pansit. Sa may giila din niya yung cells. So 20 to 30% exercise, the 70% is the diet. Muna ko nundang nakuha ano ko ikaon-kaon rice, pros na lang humba, crispy pata. Hey daddy, I Yempo, can catch up. wa na rice. Musa na timaylan sa kanang mga tinood nga athlete. Ang tinood nga athlete pamubuay shorts. So kung mubuay mong shorts taga paa,
Daddy, Daddy, Daddy. What? What's your problem? Hey, Daddy. My kidney hurts. Your kidney hurts. Hey, Kapag Daddy. tumansaw sa kauban? Daddy. Daddy, Yes. if you're ready like there, I can catch up. Are you sure? I'm sure. You overtake me unlike that other one. Come on. Yes, I'm over. Alright, go. Kay magkuhan ka ha. Madas mo. Go. Woo. Kaning kaigang pala. So ako pang balikon, like I said, pag medyo expert, mga mugbo nag-short, mga pang-athlete, mugbo og shorts yan. Kana medyo kuspaw na ang short, tapos mubo kayo mo na yung mga athlete. Kanang mga pa-char-char lang. Tanawa ng mga shorts nila, or nasa mall. O, pumubuhay ng shorts dali, oh. So ako sa akong shorts, kay taas man so kailangan ako ni pamubo, no? Para murag expert. Ito yan, ipapakong ko, ano. Daddy. Yes. What if you keep on walking? I'll try to run race all the way, and then I'll try to catch up to you. Mhm. Yeah, we'll try. There, go. Go. You catch me. Bye, Rayber. So nga anak, gihagit pa ko. Kay kusunod ako sa mudagan. Alright. So one round of walking, then fast walking, then jog, then later kay pabukid man ta, dito mi sa hagdanan there. Dito mi yun niya saka. Okay? What happened? I'm so tired. My kidney hurts. Your kidney No, hurts? here, it hurts. It's nice. No, it's not. Almost there. It's almost there. I'll catch up to mommy. Yeah, come I on. hold the camera when I run. After 10,000 ka rounds, matuyok ko. I'm sure di magin mo kabaluan na kay siyempre wag ko ipakita sa video. So pwede ra gyud na makakurwa, di ba? Paman sa 10,000 na. Dito na may balon sa taas. Kaya siyempre mong purpose bagay sa bagtak. Bukid ba sa kuanon. Sakaan. So let's go to the stairs. Let's have a stair climbing. Stairs di ay ka na may S. Daghan man. Boss, sarado lagi boss. Ah, alright guys, so after ko sa pagdagandagan, this time, ito na naman tayo. Stairs climbing para pampagay sa bagta. Alright. Ha? Aman siya? Whew. On the top of the world. So, diri ka mag-practice sa mga bleachers. This time, medyo gaan lang kayo. Kami naglalagbag.